Umboy. Ayan mga idol. Mga idol, magandang umaga. Hindi ako nakapag-vlog sa pagpandaw. Nagloko yung action cam. Magtatali na lang tayo ngayon. Mali, meron ako dito dalawa. Yung mga tatalian natin, 6. 6 lang yung huli. Medium. Good size. Tapos yung pang-ulam, karumata. Ang dami. So, shoutout pala kay Estelita de Los Angeles. Yan ma'am, shoutout. Maraming salamat sa palaging panonood ng aking munting video. Maraming salamat sa suporta. Saka shoutout din sa Ripple family sa Barangay Dapdap. Shoutout sa inyo. Shoutout din sa lahat ng mga viewers dyan. Mga solid na taga-suporta. Shoutout sa inyong lahat. Medyo mahina yung boses natin kasi baka marinig tayo dito. Salita tayong mag-isa. Kunin ko lang yung pantali, my idol. Nagloko. Makalubat. Pantali. Sobrang taba. Sobrang taba, my idol. Umboy.
Update ko na lang kayo mamaya mga idol pag tapos na. Dahil tapos na ako magtali. 5 lang ang piraso lang yung tinali ko. Hindi ko sinali yung isa kasi payat masyado. Ano? Sinali ko na lang sa pangulam. Ito. Huli natin. Goods na. Ayan mga idol. Goods na yan. Pitong piraso lang mga idol, pero goods na, matataba naman. Kung naging lalaki lang yan, ang lalaki ng sipit niyan.